Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon! Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabaag ng updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal si Main Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang po nakadalaw, o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, nako, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa kanilang dalawa. At kung nod ka nga ang mga video updates natin pero hindi ka naman ako subscribe, naku, no, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons, ano? At ang pag-uusapan nga po natin ngayong araw ay may kinalaman naman po dito, no? Sa pagkakaalala po ni Maine Mendoza sa Philippine Arena kung saan ginanap po ang tamang panahon. Na mala Bruno Mars nga po, no? Ang uh, attendance na talagang punong-puno ang Philippine Arena. Wala pong ibang naisip sa Maine Mendoza kundi yung pangyayari, no? na uh, tamang panahon kung saan uh, nagkasama-sama nga po tayo noon at gumawa ng uh, record ano? na nangyari po kasi kay Minnie Mendoza sa eh, inaitpit po siya sa traffic at dalawang uh, final songs na lang po ang naabutan niya sa concert ni Bruno Mars no <laughs> mamaya mamaya idedetalye po natin kung paano nga ba naalala pa ni Minnie Mendoza ang tamang panahon at ta uh, bago nga tayo magpatuloy pa, no, ang uh, isa pa po sa ating mga pag-uusapan ay ito naman po si Alden Richards at saka po si may Mendoza na pinagpipilitan ng lahat na nakita raw po nila di umano itong si Main at si Alden na nanood nga, na nga po no, ng uh, concert ni Bruno Mars. Gano'n nga ba katotoo ang mga bagay nito at ano nga ba yung mga pinagbatayan nila yan ang mga pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo basta't may kinalaman kay Main at kay Alden hindi po natin palalagpasin ang mga bagay na yan bago nga tayo magpatuloy pa. Kaya nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pag at pagmamahal. Kinamina ti Alden ang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At kung ka nga nanood ang mga video updates natin, pero hindi ka naman ako subscribe no, ako na ako ng panghinihintay mo. Kung may kakilala ka pang ibang mga Alden fans dyan ano, na hindi pa nakasubscribe sa atin, pakibulungan mo na. Sabihin mo na sa kanila na magsama-sama tayo dito sa ating channel. Dahil kahit anong mangyari kay Maine at kay Alden, patuloy pong pag-support at pagmamahal na ibibigay natin sa kanila. At uh, kung nanood ka nga mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe sa subscribe button, ako po, no? i-click mo na yan. At narito nga po mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mr. Pinas, dapat ba pasalamatan ni Minang TVJ? Siguro nga, ano? But on the contrary, ang TVJ pa nga ang dapat magpasalamat sa Aldab. On the other hand, ano? Sisikat ba sila kung uh, wala, wala ang fandom? Sa showbiz, hindi importante ang mga management ng isang artista but ang mga fans mismo. Kay Alden, pananakot man yan o ultimatum, nasa kanya na lang yon ano? Ano ang... Uh, ano ang vice president ng GMA na nagsabi noon? Si Annette Gosen ba? hindi ka takataka -taka, Mr. Pinas. Naniniwala pa din ako no na walang uh, wala, kasi wala kasi nung halingan ang uh, di nabubunyag. Pag dumating uh, man yon ano, luhaan ka man ha, uh, huli na ang lahat. Tama po kayo doon, Miss Gina Torico. Maging ako man po, eh, nahihirapan din pong paniwalaan yung mga bagay na yan. At pero, kung ito nga po ay galing kay Gozon, ano? Eh, sa sampung sinabi po niyan, dadalawa lang ang nangyari. <laughs> Ganun po, ganun po kalala. Ano kaya nga nung uh, binabanggit niyo po yung mga ganung bagay na nakakuha ng araw po ng uh, permiso sa kanila itong si Alden Richard sa pagpunta po sa TV5 ano? Para nga daw sa TVJ ako po ay in doubt pa rin. No, hindi ko alam kung uh, maniniwala ako ng 101% or Uh, ilang percent lang po yun. Basta, ang pinaka-importante sa lahat ay abangan na lang po muna natin ang mga susunod na mangyayari, no? At ang ikalawa naman natin komento ay mula naman po kay Miss Corazon Alcedo. Sabi niya rito, hello Miss Mr. Pinas, siyo nga lang talaga ang mga nagpapakalat ng kasal kung... Uh, kuno ano bakit paiba pa iba iba ng uh, date di ba may kasabihan na kapag may petsa na ang kasal dapat matuloy doon sa itinakdang petsa dahil pag hindi natuloy ma, na, na, pag hindi natuloy ano mamalasin so di ba kung kasal kuno ni Meng kaya tandang panot ay eh, madalas na hindi natutuloy so hindi nga magandang pangitain uh, well pagdating po sa bagay na yan ano hindi naman po siya hindi naman po siya pinaaalahan lahanan kundi si main po ay eh, inire-rehearse po nila nang inire-rehearse. Kaya nga dami nagsasabi, hindi naman talaga si main man daw nagpunta doon sa media ko na yun ng TV5, ano? At dagdag pa nga rito, I admire your honest intention and your support to all Through rough times no? like this, and you keep fighting for all the Benadian fandom. No amount of money to stop you for being the Aldab defender, just like Miss Laika and Mr. Destiny. You know? uh, love you, mga idol hindi kayo mukhang pera. Keep defending uh, always. God bless you uh, more. Plus, sa and send my regards to her. I am Nanay Zon, a senior citizen. Dati mo na akong uh, follower na tumigil sa pag comment dahil naging busy. But uh, anyway, I'm back. Ano? You know? Pati sa si pagdot-dot ng boycott. Thanks. Maraming maraming salamat po sa inyong pagbabahagi. Miss Corazon uh, Salcedo uh, Nanay Zon, ano? Uh, wag, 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 po kayong mag-alala, no? Dahil uh, kahit ano po talaga mangyari, kahit pagkaisahan po ng kahit na sino pang network si Mayna at si Alden, eh, hindi po mababago nito yung itinanong sa atin ni Mayna at ni Alden from the very beginning pa lamang po, ano? Maraming maraming salamat po sa inyong komento. At para naman po sa ikatlo na natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Beatriz Gantanlas. ano Sabi niya rito, nakalimutan, mo na ata, eh, nakalimutan na ata ni JDL ang sinabi niya noon na paayaw na sila sa showbiz, e eh, biglang uh, nag at dumating ang Aldab, nag-enjoy sila. Sumigla ang mga karera nila sa showbiz, including Jowa pa, wano na bigla ding nag ang karera nila sa showbiz. Sino ngayon ang may utang na loob sa kanila? Diba? doon ako sa laging sinasabi ni Alden na kapag uh, walang fans ano eh naniniwala sa kakayahan niya no wala naman wala naman siya ngayon anon na kino akinaruruanan uh, niya God bless Mr. Pinas at uh, sana more updates pa kasi mas satisfied ako sa mga paliwanag mo about sa dalawa and more power to you and your team. Maraming maraming salamat po, Miss Beatrice Canlas. Well, tayo naman po dito, eh, oo, meron tayong mga sources na insider. Meron din naman tayong mga sources na talagang todo-todo ang pag-effort para malaman at mamonitor ang uh, ginagawa ni Mina at ni Alden. Well, sige, pag-usapan po natin yung mga bagay na yan, ano? Unahin po natin sa ating agenda ngayong araw na ito ay yung uh, pinagpipilitan po ng mga fans na nandun sa Philippine Arena na nakita raw po nila itong si uh, Alden Richards, pati po si Maine Mendoza. Well, hinihingan ko po sila ng pictures and videos kung meron man. Sabi po nila, abangan na lang daw po ang magiging video nito. Well, Uh, hindi nakatakataka no, na si Maine ay galing lang naman ng Santa Maria Bulacan. Alam naman natin, na siya nag, uh, naglalagi. No? Pero, ito nga, sa Philippine Arena na lang siya nagpunta Part pa rin po ng uh, bulakan ito. Dadalawang kanta na lang ang naabutan niya nang, nang uh, makapasok po siya sa loob. Okay? Yan ang nangyayari. Ngayon, bukod po sa pag-alala yun ni uh, Mane Mendoza, no? Ang dami pong nagsasabi na ah, Mr. Pinas, ganto ganyan I-clarify mo naman na magkasama ba talaga si Mina at si Alden. well, doon po sa ating pagtatanong kay Ate, wala nga po si Alden Richard sa mga oras na 'yon, ano? Hanggang ngayon na alas 12 mahigit na, wala pa nga rin po si Alden Richard sa taping. Saan nga ba galing siya? 'Di ba? Kaya doon pa lang mapapaisip ka na, na may punto pala 'yung mga is 'yung mga sinasabi no ng mga netizens na may nakakita nga kay Mina Djava kay Alden dito po sa concert, ano? At uh, naalala nga po ni Mina Mendoza na at uh, kung uh, kung katulad pa rin ba ng dati no yung mga dinadaanes po ng mga papunta po ng Philippine Arena kasi matatandaan nyo naman po talaga na si Mina at saka si Alden lang talaga ang bukod-tangi na nakapuno ng Philippine Arena. Plus, tulad po ng mga international singers, tulad po ni, or performers, tulad po ni uh, nitong si alam naman natin yun ano kahit na anong pang gawin natin banggit eh, napakahirap na yung mga desisyon na ginagawa ng GMA at ng uh, uh <coughs> GMA at ng handler ni May Mendoza di ba? so bukod nga po doon uh, nabanggit nga po ni May na ang tamang panahon na mga panahon yun ano eh, daw sana kung gaano kahirap pumasok at lumabas sa Philippine Arena dahil eh, nandun ka na nga sa venue, wala ka namang mahanap na upuan. Eh, di bali wala rin. Di ba? Bali wala rin ang mangyayari. Kaya nga, ang uh, pagkakaalala nga ni Manny Mendoza sa tamang panahon, ano? E eh, ganun-ganun na lang. Ngayon, ang tanong ng mga netizens, uh, Mr. Pinas, meron nga kaya, no? Meron nga kaya ang uh, tamang panahon to? Dahil nabanggit na naman ni Mine, eh. Ang ginawa nga po nila dahil sa pagkakabanggit ni uh, Min Mendoza ng tamang panahon, eh maagap, maagap pong gumawa at uh, talagang iningatan po, no? Iningatan po yung uh, mga pagkakataon na talagang kinakailangang mangyari sa mga itinakdang. Hindi ko po mapunto sa inyo eh, no? Kasi pagka naipunto ko po sa inyo, hindi naman po pwedeng... Uh, hindi pa tayo sigurado tas sisiguruhin ko na kaagad sa inyo abangan natin yung mga susunod pa nating update sabi ko naman sa inyo meron pa tayong ibang inaasahan no muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon